Yeah, tapos ayos na rin tayo. Come back, Charles, on that. Meron pa ata ako doon. So, kasi, good morning. Good morning. Ang mga bata. From home. Nasa PS agad ang aga-aga ng PS. Ikaw na unang ano? Kanina pa akong gising na. Nakaano na ako bumalik dito. Ayan, nakaligo na ako. Hindi ko Ako muna rin inay. next man eh. Okay, Ako next. tulog pa sila. Oo. Anong oras na? It's 9:15 and Sunday, 24th of January. So, magluto na tayong breakfast. Paligo sila eh. Inutusan ko si Kuya. Punta siya ng tindahan. Pabili ko siya ng coconut cream. Kasi nabusan ako ng coconut. Kalimutan ko kumuha kahapon. Kasi gagawa ko ng ubi halay. No more. Dito na si Kuya. Wala raw. Dito sa maliit. Sa bay yun meron. Can you ride to the bay? No. And dito si Jan, hindi siya nag-fishing kasi hindi maganda yung dagat. And tatanggalin ko yung mga nandito kasi bibili si Jan ng bagong microwave kasi diba nasira na to. So yun ang ganap niya today. Holly. Put it back to Holly. I want to I know. Nanghiram kasi ako ng pera kay Holly. Kasi wala akong cash. Ang mga bata mayroon, si Kuya, si Zach mayroon, just si Holly. Kaya tinanong niya kung kaninong pera yun. Kasi alam niya na sa mga bata yun. So, yeah. Patuloy ko yung paglilinis dito tapos magluluto ko ng breakfast. Now there's all the space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day, no I'm not okay. Natanggal ko na yung mga nakalagay sa ibabaw ng microwave. Ayan, tinatanggalan ni Johnny. You're going to... What's that? Yeah. May receipt pa dyan siya, mga envelopes. Nahanap din namin yung brand LG kasi kahapon hinahanap niya. Right? Oh. Go, go, go. Go, go. Ilagay niya na yun sa basura. Siya! Teren! Ayan yung dumi dito sa pinaglagyan ng microwave. Ilang taon na hindi ko to nalinis. As in, yung paglipat namin dito, kung paano namin siya nilagay, ngayon lang siya natanggal. Years. Ay, no, 10. Magti-10. 10 years. Hindi siya nalinis, oh. Ayan ang bakas ng ating pinaglagyan ng microwave. Hindi masama sa 10 taon na nandiyan. Ano? Diba? Ayan, oh. Oh, nandito. Oh, SNS. Tinago pa din yung cook ko. Tapos may imperdible kay siguro kay Kuya TJ to. Kasi si Mama noon, alam mo yun, sa lampin ba? Yung ano, lampin. Oh my God. Sa alikabok ng Australia, yan lang yung Oo, yan lang nakulit ka. ka. In 1 week doon sa city. Oo, yan lang. Oo, ang dami. Yan, So, linisan ko na to. Ito yung ham and cheese croissant. Iinit ko para kay Nelsie. Kasi yung breakfast namin, magbe-bacon kami, hindi pa siya luto. Tapos may rice. So, sabi ko, ito na lang muna. Then later, kung gusto niya kumain ng fried rice, kain siya ulit. Good morning, guys. Yung mga bata, ang request nila ay Coco Pops. Aba, Kuya. Kuya, fried rice yan eh. Yeah, fried rice si Kuya. Jan said, why does Scar smoke? You didn't hear Ayla? Sobrang snore siya. Mom! Did you hear her? Oh, Yeah. Mom! Dito na sila ha? Nag-drive kasi sila ha? Kagabi. Yeah. Wow! Habang nagtulog mo, lalam. So, nagtulog ka mga alas. Hindi. Pagising sa umaga, parang walang nangyari. Walang nangyari, Baba. Zach! Oo man eh.
So, nag-coach siya mga alas 2. After namin siya i-drive. Nagising alas 7. That's good. Kailangan niya lang siguro talaga. Ang drive? Wow. Joke lang in the morning. Social naman itong batang to. Alam mo ba, nag-drive kami dun sa Bay? lighthouse. Nakakatakot sa gabi. Sakit naman to si Danny. Sana si Nanay Jonathan, naganap ng ghost. Sabi nga ni Dan, uy, feeling ko may lalakas kay Miss Cemetery pala dun. Hoy, sabi di ba na isama kayo dyan sa boat? Sabi ko man, pag naganap ng boat yan, wala pa yung boat. Smile na siya. Sabi, hindi ko natapos yung skincare ko. She was Kasi wild. yun yung pinaka-worried ako. Baka mag-isip si John. Sabi ko, ilabas na siya. Natulog si Jan, gising siya ang Yun yung pinaka-worst. Sa lahat talaga. Oo, kasi yung first night, sabi ko sa hindi siya ganyan yung first night. Iba talaga dahil, sabi ko lang kakausap. Sabi ko lang Hindi siya komportable. Kasi lang ganun siya. Pero siya iiyak ng gano'n. mamahay na siya. Wala na talaga ako. Ibang ginawa ko. Ang narinig siya, uy, pagod na yung si Rosa. Narinig kita. Ano rin mo yung gano'n ko? Sabi ko minsan, ano ka ba? Ano problema mo? Tapos kapag kinukuha ni Dan, yun yung sobrang iyak niya talaga. Hindi talaga ako makapagpahinga. Yung sumisigaw na talaga yung iyak. Kasi kinukuha yun ni Dan. Lalaro naman. Flying baby. Sabi ko, as in, flying baby talaga. Pero paglabas niyo, parang walang nangyari. Ang bait na siya. Ang laki. Sabi ko, may ibang tao, may ibang tao. Wala man siyang iyak. Wala siyang luha. Ano? Sigaw lang siya kasi pagdating ko, wala man yung mata. Hindi talaga siya komportable, no? Hindi talaga. Hindi talaga siya komportable. Ito kay Danny Boy. Ay, ala, salamat mga Hindi naman ito nisa. Dan, this is... Oh, shoot. Thanks. I would have been happy with cereal, to be honest with you. Yeah, that's better. It is better. Gawa ko ng, gawa ko ng scrambled egg na may kamatis tsaka, sibuyas and si Ray. Ang paborito niyang gawin ngayon ay eto. Durog na durog. Bibili siya niyan bukas. Bili raw siya nito. Gusto niya daw ulit ng ganito. Mag-grind. And, ayan siya, TikToker. Eto, and busy siya sa mga bata. May dala siyang ganyan sa mga bata o sa Tokyo. Parang Tokyo treats. Diba? Parang Tokyo treats yan, diba? Ayan. And si Danny Boy. Asan si Ayla? Andoon, si Ayla with daddy and the kids. Si Jan tsaka si Tony wala pa. I-refill natin yung jar. Kasi ayan. Andiyan na lang siya. So, lagyan natin siya ng favorites. And busy si Tita Ray. So, dala-dala kasi. Ayan, busy siya. Yeah. Ayan, puno na siya. Basura na to. Tingnan niyo, ang cute. Yeah, that's nice. Good job. Nang? Nito? Parang loling-lolis, no? Yummy. Okay, sige, mag-art kayo dyan. Art and craft. Ha? I saw Uncle Dustin. I go to Adelaide now. Oh, they're leaving. Pinabili ko si Kuya ng eggs. They left? Where's the change? In there? Okay. And they're taking the horses home. They're taking the horses home now. Pinikap na siguro nila si Yeah, pinikap na nila si Hunter kasi 'di ba matagal si Hunter dito sa probinsya. Kinuha na ng mom at daddy tapos dinala na rin yung horse. Kinuha na yung horse sa farm. Adali saan? Sa kanila yun sa Adelaide. Dito na si Jan. Ayan na yung ating bagong microwave oven. LG ulit yung Life's Good ulit yung ating microwave kasi yan yung brand kanina, yung tinanggal ba? Ito yung ito yung luma natin, oh. What? How many liters? How is that broken? Remember when the Doesn't fire? say. Ayan na yung bagong microwave. Parang mas malaki to. Right, Malaki. It's not malaki?
Ah, okay. Nainis kasi ako kanina. Sabi ko, ba't ang laki? Yung box, di Put ba? it in this bag, babe. But it looks like Han. Small, didn't they? Yeah. I am. Look, shoot first, ask questions later. Always the best way, Chona. Just go for it. Mum, is it hot dogs? Eggs. I'm going. That's just. I think they play music for you too. It's too high, Han. It's It is high than before. Yeah, it's just, you know. Ano ba malagay dyan? Nothing. Why not silver? What do you do with this? What do you need space for? Why not silver? Ay, ang ganda color. Hindi siya, hindi siya dumihin yan, manay. Kasi silver yung mga gamit. Mas maganda yung ganyang kulay. Hindi siya magaling. Kita? Mark. Ang totoo, sino nag-enjoy maggawa ng sushi? Oh, no, you don't eat this one. Because, just pretend, ayan na yung nagawa niyang sushi, That's not oh. real. Silang dalawa ni Tita Reyes. That's not real. Kaninaw niya pa. Tingnan nyo, eto na lang natira kasi si Jang kain ng Oh, that. gawang ko raw siya ng sandwich. Yung ulam namin gawin namin sandwich sa kanila. Sa kanya. Nakadalawa na siyang sandwich. No? Nagdidig pa rin siya. Yung totoo, wala na kaming ulam. Ayun, si Neil and si Dan, binigyan ko rin. Sarapan? Gustong-gusto niya yan eh, ganyang eggs. Ang totoo. Naubos yung niluto kong ano, yung... Hindi pa nakakain, naubos na yung eggs. Kasi si Jan, ang dami niyang kinain. Tapos binigyan ko rin yung mga boys. So, magluluto ulit ako si Kuya. Kanina niya pa inintay yung kanyang fried rice. Tapos nagyayaya na sila pa mag-alas 12 na. Hindi pa kayo nakakapag-breakfast. Brunch na to. Brunch na to. Look up at the sky, ask it why are you always Pakainin muna natin si Kuya. Luto na yung fried rice. Tapos yung sunny side up eggs niya. Nandun na rin yung miswa na walang sardinas kundi yung pork roasted pork. Yung tira kahapon. Okay, Kuya, eat. sky, ask it why are you always so far? Never thought that I needed. Yeah, second batch. Ayan, luto na yung ating second batch. Tapos na rin si Kuya. Kain muna kami, guys. It's time to eat. Ano na to? Hindi na to breakfast. Brunch na to kasi ano na to? Tawag nan? Ano na to? Oo. Ayan, alis sila. Hindi ako sasama kasi maglulut. See you, Baba. I'll get some ice What are you cooking for tea? What I'm cooking for tea? Caldereta. Is that right? Wait, is she going? Caldereta? No, she's going with Daddy. Oh, wait, who's coming with us? Me. Oh, good. All right, see you, Baba. You don't need sleeper kasi. Yeah. Wait, who are you? See ya. Enjoy. Bye, Zach. Enjoy. Yan, real talaga. All right, see ya. Wait, Zach wants to kiss me. I love you, Zach. I love you, Kuya. Bye, darling. I'll just go to the shop now, just over there. Guys, dito ako sa shop, sa Friendly Grocer. Iniwan ko si Rachel kasi Ayla sa bahay. Sasama sana sila kaso sobrang init. Yung car sana gagamitin namin ni Riz kasi sobrang init ng car niya. Etong car ko naman nasa nasa shed. So hindi siya ganun-ganun pero yung car seat ba ni Ayla. So hindi siya pwedeng sumama. So iniwan ko sila sa bahay. Saglit lang naman ako dito. Bili lang naman ako ng coconut cream. So, ito yung kanilang coconut cream. Ito, maliit to eh. So, ito dito tayo sa malaki. And meron din sila yung etong isa. Pero hindi ko pa ito na-try. Ito yung laging binibili ni Jan dito sa Friendly Grocer. So, ito na lang kunin ko. Tsaka isa siguro nito. Dito ka pa. Asan si Ayla? Bassinet? Asan siya? Uy, yung gundo. Yung saya-saya niya. Nanonood ka ng sport, Baba? Baba! Happy man ang Baba na yan, oh! Bahay na ako, guys. Umiyak
siya kanina dun sa ano eh. Mas gusto niya dito. Natapos maghugas kasi okay pa dyan. Happy naman siya. Oh. Baba, ang lamig dito. Ang naiwan na atasan dito. Sikat, ano na yun, nagsiswimming na yun. Nag-OOTD yun. Nag-OOTD na yun, sikat. Ang ganda nga. Kung wala kami dun sa vlog nila, guys, nandito kami sa kusina. Friends kami. Oh, friends pa rin kami, kaso may kanya-kanya kaming ganap. Wait na. Daylight, just to sing in the dark. Now there's outer space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day, no, I'm not okay. I just wanna say, I need affection. Doesn't matter what you say. 'Cause now that I don't have it, I only miss it every. Ito na yung ating caldereta. Pinapalambot ko lang siya. And gagawa ko ng mango shake kasi parating na sila. I need affection. Doesn't matter what you say. 'Cause now Dito na sila guys, pagod na pagod. And gawa na kami ng milk. Mango shake. And bumili na sila ng ice. Si Jan nandun pa, na-trap siya doon kasi nandun daw si Mel, yung kapatid niya sa sa beach. Doon si Mel. Hinanap daw ako. Huh? Hinanap daw, sabi ni Kat. Hinanap daw ako kay Holly. Where's your mom? Kaya- Mommy has to cook. Nag-highwan siya. Nagkaiwan siya. Sila lang mag-asawa din? Sila lang dalawa. Okay. At saka yung dog. Oo. that I don't have it, I only miss it every day. Dito na sila. Here you go, honey. Oh. Yeah. Ayan. Refreshing. Drink it. Should. Here, Dan. It'll melt a bit. No, they'll come through. I'll do that straw. Oh, cheers. It'll melt a bit. Special. Then no see. What's better about the sweet? Good, yeah. Need Yeah, Neil, Tony don't want it'll it. melt. Melt? Ay, Melt melt. it. Okay. Kala ko si Mel. Okay. Never usually done that before, I know. Huh? Define gravity. Point in the hot 44 degrees. Yeah, yours is coming. Just wait. Hindi ko na-record yun. Ulitin. Wala na. Si John, nakadalawa siyang baso. Ito yung akin, oh. Di ba? Ang dami. Napaka-refresh. And siya na yun, oh. Siya naghahalo ng kaldereta. Linagay ko na yung carrot sa patatas. Palambot na lang talaga siya. And gagawin na natin yung halayan. Totoo to. Totoo. Totoo. Gagawin ko na. Dito, diba? Parang init. Kasi ang init din kasi sa labas. Yan ang cold. Kasi, oh. Kaya nga eh. Magugas siya. And ako, magluluto na ako ng ubi halaya. Tapos, ito yung caldereta. Pinapalambot lang siya. Oh, you drink? I'm sorry. Nasa Chona's Kitchen na pala to, guys. Ay, nandiyan na ba yan sa Chona's Kitchen? Oo, tagal na. Kung gusto niyo lang naman, guys, nasa Chona's Kitchen to. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Never thought that I could describe such a lonely place.
Luto na yung ubi natin. And, yeah. Is this your favorite, Baba? I need a bowl. Oh, no, not a bowl yet, Baba. Later, because it's too hot. Tikim lang. Try it. Yeah. But this is very hot, okay? You have to blow, Baba. This is very hot. Alright. Just blow, okay? No, just like a little bit, okay? No, you hold it. Okay? You blow. Blow, Baba, because that's very hot. Okay, blow. Yeah, try a little bit. Wow. Thank you, Baba. Binalik-balikan niya na. Balik-balik na siya. Now, Baba, blow, please. Off na ba yan? Blow, please. Ano sasabihin? Thank you. Binalitan na pala nila yung ating gagawing mashed potato. Ayan, oh. Nakasalang na. Ito, luto na. I-try daw ni Zach. Try na to ni Jan. Okay na kasi sobrang lambot na daw. Ayan. Init to sa. Wait lang. You have to blow. Oh, slowly. Oh, that's enough. Just bite. Ang pula mo, Sak. You're red, Sak. You got sunburn. I know. How is it? Huh? Good? Hot? I told you. What? You want this? In a cup? Guys, nag-chill-chill lang kami, guys. May ding-dong. Uwi na sila bukas. Tapos si Dan, at si Zach, andun talaga siya kay Tito Dan niya, oh. Usap-usap din silang dalawa. Tapos si Jan, nandun sa may aircon, nagre-relax din. And yung dalawa nagiinom. Nagiinuman sila, except kay Jan. Nag-Facebook lang si Jan. And yung mga bata, si Ala tulog, yung dalawang girls naglalaro. Kain na raw si Zach. Mag-aalas 6 na rin. 15 minutes pa naman. Ha? What? Ah. Tingnan mo, ginawa niya yung ano niya naman. Be careful. Thank you. You're welcome. Okay, go. Tapos na si Zach. And minamash ko na yung potatoes. Ayan. Para sa boys. So, eto yung kay Nilsi. Eto kay Tony. Yung na maglagay. Wow. Hindi naman niya ako nakikita. Power kayo. Nandun na, mayroon na doon na ano. Okay. Kaman malam. Pakainin mo, sige. Sige, kain na kayo. Okay na sila. Tapos kami naman yung next. Yeah, Renmark. How's the potato, Han? Huh? Better than the other night. Why? No, because that's the different potatoes. That's the brush. The one we had last night was from the shop. The one you got before. That one is the brush one. Hindi pa siya kumakain ng dinner. Pero tapos na yung mga lalaki. Si Zach. Gusto niya ube. Ube. Here? Here? Holly, here? Here, Baba? Oh yes, that's the one. Gusto niya talaga bowl. I really love it. I know. Mommy don't want it. No, this one. It's enough this one, Baba. No, not here. Yeah, you can come back, okay? Eat one more. Yeah. Kain daw muna siyang kalera, pero sige na nga lang daw. Kinuha niya din. Gusto mo? Oh, gaya rin siya kay Ate Holly. Oh, here you go, Baba. Thank you. You're welcome. Okay. Huwag mo sabihin, ubos muna. Oh, ano? Wag mo. Ayan na guys, magdidinuguan na tayo. Tapos nang kumain yung mga tao, and tapos na rin siya maghugas. Instant lang ako. Ayan. So, gawin ko na yung dinuguan, guys. Magdidinuguan na ako. And kakain din at the same time. Ask it, why are you all so afraid? So, ayan, papakulang ko na yung aking laman loob. And kakain.
Ayan, salo-salo lang kami. Ganda ko dyan. Kaka. Oo nga. Oh my God. Open natin, mainit-init pa. Oh. Sobrang sarap kasi, sobrang lambot. Kaya nga, diba? Sabi ko sa inyo. Kung sinama nila ako sa beach, Wala, dito na lang po. para tumba to. Kaya nga, kaya din nagpaiwan ako para mag-good job. Para matulungan niya ako. Ay, maayos. Matimplan, maayos. Tikim, di ba? Pati nga yung mango shake, sinihipan. Tapos ka maka-edit ka? Oo, nag-upload na siya. Mabilis na ba yung upload ito? Mali na ba siya? 2 to 3, di ba? 30 minutes lang. 30 seconds. Kanina, 27 minutes na video, 2 hours. Walang bilis! Paano ako ang bagal? Ikaw daw kasi yun. Nalibili. As in, nung ako, hindi ako naka-upload kasi ako. More honey, please. At least nakupos ba? Ayun. Walang tira Kasi talaga. yun na talaga yan. Gusto talaga yan. Ang kaso yung sabi rin. Kasi Jordan ako niya. Kaya nga, kasi kinuha na ng iPad. Diba? Ayaw mas kumain kung may iPad. Tapos? Tapos na. Sino nakarami? Sikat. Wala, turuan tuloy kasi isang plato lang kami. Nataog talaga, oh. Kumain na nga daw siya. Masarap yung kainan. Ano, yeah, salo-salo, no? Tapos taob yung kaldero pa din yung At least umugasan pati. Wala. oh, tipid. Oo. Tipid ugasan. Saya ni Kat. Patulog na I don't know. Patulog na siya, oh. Ano na, magsi-7 na. I'm not sure, love. And ang ating pinapakuluan, ayun. Maghiwa tayo. Laman loob. Kunin natin yung leche flan kasi tapos saan kumain. Dessert na yung mga boys. Ayan na yung leche flan, yung mga bata. Ayan sa kanila yung ice candy ng Australia. Ang ice candy ng Australia, ganito. Super dupa. Parang Dua Lipa. Tilag Funny niya. ng joke mo, ah. Ito naman, pagbigyan mo naman sa aking joke. Joker. Ayan na sila, oh. Tulog na. Ayala, what do you want? What color do you want, Baba? Pink. Pink? Okay. Trailer na pala. 1, 2, 3. It's full. Like it hasn't had any chance. Hindi pa. Oh my God. Right. Yeah! Munti. Ay, Sora. Diyan, banay. Bago sila, Kat. Ayun na, kinain na nga eh. Nauna ko pa. Harap. Sarap. Salikman ko nga muna yung nahulog dyan. Ayan na, guys. Harap. Yeah. 43 Mount Gambier. Oh, yan. Wow. 44 in Harcourt. 44 degrees. Grabe ang init. So, yan yung ating leche flan, guys. Kita niyo? Yeah. Cool down. Beauty vlogger ito. Parang kusina vlogger ito. Neil, do you want some? Nelsie? I will have some, but yeah, okay. Okay. Si Tony. Hindi yan kumakain. Okay. Kasi ano. Dan, leche flan? Okay. Oh no, I think that's no. There you go, honey. Nagreklamo kasi siya. For my dinuguan. Okay, try it, hon. Sabi niya. Why is it different? What do you what's different? You said I might like it. No, I'm just joking. Kasi sabi niyo, bakit kay Holly ba to? Ano? Tagal niya naman magbigay ng opinion. Yeah, bad. Good? Creamy? Konti? I can give you more. Pinuntian ko lang kasi ang dami niyang kinain kanina. Kanina nagreklamo siya, bakit? Kay Holly ba to? Kaya sabi ko, hindi mo to magugustuhan. Kaya sabi niya, anong ginawa mo? Ba't hindi ko magugustuhan? Diba? Oh, boss. Nice. Smooth. Very creamy, no? More? You want more?
Bigyan ko pa siya konti. Diba? I'm doing this. Neil, how's yours? John's having another one. I'm like pacing Oh my goodness. myself. Paborito niya to eh. Yun yung favorite niya. Isa sa mga paborito, lahat naman paborito niya. Custard. Egg custard. Ang pangalawa ni Johnny Boy. You go, Han. Honey. Okay. Welcome. Okay. Ayan, tapos na siya. Uy, how's yours, Neil? Anong reklamo ni Tony, Day? Ano? Yung kanina, anong reklamo niya? Ayaw Take niya the na cow ng down. Ha? Take the cow. Okay, yes, sir. Ayaw niya na ng pagkain. Ayaw niya na. What happened, Tony? What did you say about the food? Yeah, I'm finished with food. I don't like food anymore. Busog na raw siya. Oh, hindi na siya makatayo. Are you gonna run tomorrow? And I go to what? are you gonna run marathon tomorrow? No, I'm going to reassess my position. How about you, Neil? What you gonna do tomorrow? I'll do. I'll just eat. Pagkatapos, magre-reklamo na naman sila pagkatapos. Unfortunately, we won't be able to. Mag-aalas 8 na. Tingnan mo si Holly, oh. Nagbabike siya, oh. You're so fast, Baba. Very fast. You have another egg from here. Go. Now, don't cut Holly off. Not in front of her. Watch it! Go, Baba, go, Baba, go. Race rules. Oh! Go, Baba! Go, Baba! Yeah, Baba! Go, Baba! Go, Baba! Yay! Good job! Good job! You did a shortcut there, Baba. Wala, nagre-race silang dalawa. Hindi. Kuya, wait. Oh, it's nice out here now. What do you have field time? Yeah, get low. Nice now. I'll say it. It's Nice. Oh, try it on again. sit, recovery. Not yet. Tingnan nyo. Go. Si Oli. Go, Oli. Agol. Go, Baba, Baba. Go, Baba. Yeah, go, Baba. Go, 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 go. Yay. Good job. I'm gonna swap black to black crap. This is that. Ang cute nilang dalawa at tatlo. What's that? Ah. Go, you're doing a wrong way. The black's in ink. You're doing a wrong way. What? Okay, go race with Tita Ray. Veronica, you want a bike? Nagulat si Kuya. Nagulat si Kuya. Ate Ali. Alare. Kuya, careful ah. Go, Baba, go, Baba. For Tita Race. Okay, yung malaking bike yung gamit niya. Baba, careful. Go fast. TJ. Still a bit deep for her. But she can ride it. Yeah, I know. Watch where you're going. Good job, Baba. Huh? You need the songs. Yeah. It's alright. Ice cream. Good job, Holly. Pig.
Wala na. Malaki na talaga siya. Malaki na talaga siya. You have to balance the bike. Kumukuha si Kuya ng nectarine doon sa kapitbahay. Oh. Kumain na siyang isa. Ang gusto ni Jan, yung isang puno nandun sa may looban, doon sa kabit, doon lang, oh. Red plums, ha? Blood plums. Yun ang gusto niya. Pero sabi naman, Ari, pwede naman daw kami pumunta doon, pero ayaw man niya, nahiya man siya. Sabi ni Kuya, ako. Careful, Kuya, ah. Ayan yung dalawa, ayan, oh. Kanina si Veronica yung nakasakay. Tapos si Holly ang nagtutulak. Good job, ya? Ingitera yung isa, oh. Get out. Kanina nag-bike ngayon naman. Right, get in there. Put your foot in first. That's it. Yep. That's it. Slide in there. That's right. Pag ikaw na-stuck She's in there. Get in there. Pinipilit eh. Ingitera eh. Hindi. Hindi siya kasya. If only with a convertible. Tulog pa rin siya, Doy. Ano kaya? Pagod na pagod siya sa buhay. Oh, tulog. Iiyak mo yan ba naman paggabi? Tulog pa rin. Kinuha na ni Dan tulog. Ayan, tulog pa din. Work yung ano niya, sleepy time na bath. Talang sleep siya. Tawag ako, let's have a... Nice suits, yeah. Yeah, nice. Sit. It's a nice bike. Yeah. Get some milk, Kat. Get some milk. Oo, put it in your basket. After? Nagigipag-race kayo ulit. Hala. Bagal mo, Tita Kate. Bagal ni Tita Kate. Ilisan mo naman, Kat. Ang lalaki ng gulong mo. Okay. You know, you put the newspaper. Just right. Oh, okay. Yeah. Oh, you can sit on there. Ha, malambot ang upuan niyan. Comfortable ang upuan niyan eh. Is that? Hindi ko yung abot. Hindi mabot. You're gonna be taller than me. Bakit anong gawin niyo? Tulog talaga. Ayun si Holly tsaka si Tita Kate din, oh. Yeah, sleep. She sleep. Ayaw niyang gumising. Mag-deliver na pong bata. Hala? Okay. Ay, kayong dalawang mag-ano? You haven't had a ride yet, bud? Ano On the bike? Pag ika tayo talaga nalaglag Watch your feet, Raz. You want me to baka ma-hospital ah. Kaya nga eh. Si Tony nga, dinutusan niya ako. Gusto ko daw mag-ride. Good luck, Eric. You wanted me to buy you a bike a little while ago. No, I'm tired, love. I'm sleepy. Holly. Jesus Christ. Huwag mong gugulatin. Oh, God. All over the shop. Choose me, Marimar. What it, Panda? Go get a bike. Go around the camp quick. What's it? Reese! Pag yan, nagulat talaga. Try mo daw, Day. Alin? Hindi. Nakadress ako. Sabi ko sa kanya, okay ka lang. Sabi niya, oo. Sabi ko, ang ama, foam ka kasi. Ikaw walang foam. Ako, sakit na lubot ko. Sakit sa puwet dahil. Ikaw lang last. Babaalis ka ba din, Yura? Bakit ako may cellphone? Ako naman ay nagsa. Sana na ganyan ako, oh. Kaya nga. Ialis niyo yan lahat. Ialis niyo lahat. Lo. Pressure. Ay, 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 ay. Buhay. Ala.
John! Si John. That was nearly a lot worse than it was. You can tell what's going on. Is she having one side or? Yeah, she wasn't strong enough. She's on him already. Buang alawalis. Maganda nakapambabae para nakaalis ka agad. Wow, relax. That one's got the better light, right? That's nice. Huh? This one's got, yeah, that's my nice. Yeah. Yeah. Same camera? Yeah, same camera. Sige, go! Driving like bloody driving a car. You know. Yeah, quick, go. Oh, come on. Quick, you're going to run over. Little fake training. Not really accurate. I was waiting for some. Di ba ang saya? Dapat pala ganyan pagkaupo ka. Sige, sasunod. Ikaw daw sunod. Sige, tingnan natin kung kaya ni Manay. You can see you got carted around the whole childhood. Catch him. Good job, Baba. Go. Go, Baba. Hiningal ako. Wala naman. Feeling Korean drama. Yeah. Are you ready? Reach around and hold on. Not the goals, around the tent. Instagram pa yun. Instagram is like... Wow. Instagram. Okay, natinap na. Ayan siya daw. Hiwa siya, kailangan niya daw ng Natupad na yung pangarap niya. Inom kami. panulak. Panulak sa matagahiwa dito ba? Anong part yan? Ano yan? Sweet lips? Infusion? Gusto niya talaga yung yung cheers, lang? Iwaga. Ano nga to? Thank you. Ay, yung sarap. Ay, damihan mo. Sige, damihan mo sa akin. May passion fruit. Oo, please. Hindi. Ano ba yan? Soft drinks. Ano yan? Anong klase niyan? Sweet lips. Oh, May pineapple ko na. milk ka, ha? You want milk, ha? Cheers. Gata sa kanya. Luto na pala ako ng dinuguan. And yung aking ubos na namin, oh. Hindi pa pala. Konti na lang. Meron pang konti. Anong oras na? Mag-alas 10 na, guys. Just you and Jonathan. Magka-camping sila sa labas. Good night. Baba, did you brush your teeth? Kumakain pa pala siya. You brush your teeth, okay? After that. No, brush it again because you eat kiwi. Luto na yung ating dinuguan. And natry na nila. Si Holly naman daw. Baba, blow. Eyes are not red. No. Okay, blow, Baba. Seen them from the inside. Blow. Lower. Lower? Okay, sorry. Okay. Done? Yeah. Oh, more. Oh, wow. You like it? Yum? Are you going to bed now? Not yet. Gumagawa pala ako ng puto. Mag-aalas 11 na, guys. Pero ayan, gumagawa tayong puto. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Never thought that I could describe such a lonely place. Now there's all this space, nothing can replace letting go of you. Ayan na yung puto and merong, ayan na yung last. Tapos na tayo sa puto. Ayan, gumagawa ako ng chocolate cake. Okay, anong oras na, Kat? 12:30. 12:30 si Ayla nag-road trip. Okay, 12:30. Balik ni Ayla alas 2. Punta raw sila ng pub. Punta kayo ng pub ni Ayla.
Nasa car na si Ayla. Time check. Kakain siya ng kanin ng dinuguan. Ang usapan, kakain kami ng dinuguan with puto. Wala may kanin. Diba? Kasi lasa. Ito lang ako, gamit ako. Ito, ibibake ko na to. Ilalagay ko na siya dyan. Then bake. Nakailan ka na, Kat? Pang ilan na natin to? Kata naman, in-introduce ng kanin. Kumain ko lang kanina. Dalawa. Ito. Anong oras na? Ito isa lang. Alauna na, guys. 1 o'clock. Mag-alauna na. Yung cake nandoon. And yung saba. Diba? Para yung salo-halo namin bukas. Sarap ng buhay na walang asawa. Oh, inom-inom. Tulog na ang mga asawa at saka ang mga anak. Si Riz, dumating na sila. Ninagay lang nila si Ayla sa sa bed. Tulog na. Diba? Cheers. Thank you. And linagay ko yung langka na din. Oh, ayan. Sarap. Time check, Catherine. Alas 2, guys. I-close ko lang yung vlog. Ayun na yung cake. Naluto na din. So, yun na guys yung vlog. Alas 2 na naman din ang araw. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye, live. Good night. Diba? Call center lang kami. Good night, guys. Tell me who you see, 'cause I think I do.